Bago tayo magsimula ng ating next activity, meron pa ba kayong mga gustong sabihin? Okay lang ba sa inyo na lumipat ako? Wala po kaming pinaka-leader talaga na nag-facilitate. May mga naririnig kasi akong sumasapaw. Magiging instrumental band kayo kung mas malakas yung banda kaysa sa vocalist. Magkakaroon kayo ng mga activities na magpe-play na kayo as a band. And kung paano yung mga dynamics ninyo sa isa't isa. Pero mag-a-assign ng groupings na mag-mix and match kayo playing with each other para makita kung paano kayo mag-gel at kung sino ba talaga yung bagay na magkakasama sa isang band. Sige, we'll see you sa next round. Congratulations! Ngayon po, nag-aaral po ako. I am an incoming third-year college student taking up public administration po sa PUP Santa Mesa. Minsan po, nag-gigig po ako sa mga bars around Metro Manila and nagsusulat po ako ng kanta. Yung mommy ko po is a public school teacher and then yung daddy ko naman po ay isang lotto agent. Yung parents ko po, masasabi ko pong very supportive naman po sila sa akin. Never ko pong nare-recall na tumanggi sila kapag meron akong gustong ipabili or meron akong gustong gawin. Sobrang importante po sa akin ng music. Doon ko po na-express yung sarili ko. Pakiramdam ko, meron akong may offer na very authentic and unique kasi galing siya sa puso ko. Ngayon po, currently, I'm a music student. I go to Mint College. I'm currently taking up music business management po. On the side, kung makakapag-gig, might be on the drums or kahit keys, nagtatry ako mag-gig. And anything really sa music scene, I shoot then, I take photos, videos, almost anything and everything around music. Tinatry ko po pasukan. Sa ngayon po, wala naman po masyado pinagkaabalaan po kasi di pa po ako nakapag-enroll kasi nag-stop po ako. Nag-stop po ako kasi nagkaroon po kami ng financial problems. Yung mama ko po is na-stroke na po siya dati. So, parang nano po kami sa bills sa hospital. Tapos yung papa ko naman po ay isang company driver po. Ako po yung bunso sa aming 5 magkakapatid po. Nag-try po ako mag-scholar pero di po kaya. Tapos habang di po nag-aaral, nag-try po ako ng work sa isang company po. Which is isa po akong repacker ng mga goods po. Tapos ipapadala po sa iba-ibang school. Nahiligan ko pong mag-gitara dahil sa tito ko po. Nakikita-kita ko po siya na nagigitara nung bata pa lang ako. So yun, naturuan niya naman po ako ng mga basics. And the rest po, self-taught na po. Ako po ay tumutugtog sa Batangas, sa mga schools po or sa mga small bars po. And minsan naman po sa mga church activities po namin. Naniniwala po ako na sa pag-audition ko po is malaki pang mararating ko. Dahil marami din po nagsasabi na ipagpatuloy ko lang po. Wish ko din po na mabilang sa isang sikat na banda. Isa po akong third-year college student. Ang tinitake ko po ay architecture sa Mapua Malayan College sa Laguna po. Siguro po ang struggles ko po ngayon sa buhay ay in general yung academics po. Kasi masasabi ko po na mahirap po talaga yung tinake ko pong course ngayon. So nahirapan din po ako minsan sa time management. Kumakapit po ako sa musicality ko po kasi I think my music can bring me places. And I think I can do more with my music.
Pinagkakaabalahan ko po ngayon is mostly music related po. From doing bar gigs and may times din po na nag-freelance ako music making. Marami po akong gustong gawin pero may times po na nagkakaroon ako ng self-doubt. Naniniwala po ako sa pangarap kong to kasi gustong-gusto ko po itong ginagawa ko. Like anytime I would choose music over everything. Sa family ko po, si mama ko ay isang public high school teacher. And yung papa ko naman po ay wholesaler and retailer of eggs and rice. And dalawa lang po kaming magkapatid. Siguro yung isang bagay na nag-struggle talaga kami sa buhay nun is yung na-diagnose yung mom ko with CKD, chronic kidney disease. And ayun, nag-undergo siya ng surgery. In God's grace, successful naman yung operation niya. And thankful ako kay God kasi kumpleto pa kaming 4 sa pamilya. Dumating ako sa time na gusto ko na mag-quit sa music kasi feeling ko na pag-iiwanan na ako ng mga friends ko. Ako, na-stuck ako sa isang situation na paulit-ulit lang yung ginagawa ko, parang walang nangyayari. Nisip ko na lang na ituloy ko lang yung ginagawa ko kung saan ako masaya. Which is music talaga. Bilang isang musikero, lalo sa banda, may mga times na magkakaroon ng clash yung ideas nyo or personalities, ganun. So, isa yun sa medyo challenging kapag kung paano ka work or kung paano nyo i-work out yung things na mga ganon. Pinapurso ko yung dream ko kasi bilang isang individual or bilang isang tao, parang dito natin makukuha yung purpose natin sa buhay. Kung ano ba tayo, kung ano yung pangarap natin. This year, nag-establish ako ng aking music studio kasi parang it's an extension of myself as someone who enjoys playing guitar. And gusto ko rin makatulong sa local scene namin sa Baguio para ma-capture ang talents namin at maipakita na maraming magagaling na musicians sa Baguio. Ang day-to-day life ko is, siguro sabihin na lang natin, I'm establishing my businesses, which is my music studio and my rehearsal studio. And I am also helping with our live sound and events. Pero at a young age, natuto po akong tumulong sa magulang. Natuto po akong maging isang videographer. Kasi dati kaming mga event videographer sa weddings and iba pang events. I'm first year college, so ang course ko po is BS Ed, major in English. So nag-aaral po ako sa BTech sa Baliwag, Bulacan po. And also po, kasabay po ng pag-aaral ko is nagbabasking din po ako. So ngayon po ang naging struggles ko po is yung choices po about sa college journey ko po. Mas pinili ko po na maging working student and also makatulong po ako sa magulang. Sobrang laking tulong po ng basking sa akin. Because of that, ako na po yung nagpapaaral sa sarili ko na hindi na po ako nangingin ng pambaon sa parents ko. Simula po kasi nung bata po ako, pangarap po na po talagang maging musician. Gusto ko pong makita po nung mga tao kung ano po yung binigay na talent sa akin ni Lord. Siyempre, bago tayo magsimula ng ating next activity, meron pa ba kayong mga gustong sabihin? Ryzen? Ayun guys, so may concern lang ako. So 'di ba last nung audition, nakita nyo rin naman na pinag-decide ako ng mga panelists natin. Saan mo talaga gustong magkaroon ng opportunity? Sa drums o sa guitars? Drums po. Okay. Nung time na yun, sobrang na-pressure ako and talagang kinabahan ako kasi sabi electric yun, di naman ako nag-electric that time. And nag-ask ako ng permission sa mga panels natin and sa production natin if may slot ka ako for acoustic. Kasi nga, napansin ko rin na dalawa kaming drummer sa Group A. So, ayun guys, ask ko lang kayo if okay lang ba sa inyo na lumipat ako ng acoustic guitar. Wala po talagang violent reaction. Parang binunutan ng tinik.
nung umalis siya, edi down to 2 na lang. So, more chances of winning. So, anong decision niya, guys? Yan. So, thank you so much, guys. Si Nicolas ata, ayaw ni Nicolas. Kala ko. Nung naisipan po ni Ryzen na bumalik po siya ng guitar, wala naman po naging problema sa akin. Kung saan naman po siya magiging comfortable and kung saan niya po mas showcase yung talent niya, okay lang naman po sa akin. Nung una, parang may regret sa akin nung at first. Kasi guitar talaga yung ina-playan ko, kaya dapat ba ginawa ko rin yun na ayun, pwede ako bumalik sa lead guitar, ganyan. Pero ayun, parang blessing na rin sa akin na maging bassist. Ayun, masaya na rin naman. Actually, yung question ni Ryzen, ni-raise namin sa panel. So, kung magpe-perform man kayo today as Group A and Group B, ang decision ng panel ay ipi-play ni Ryzen for both groups. And later on, yung panel na magde-decide kung kakailanganin ng acoustic. So, ang decision pa rin nasa panel. Nung sinabi ni Ryzen yun na nag-decide siya, sa akin naman wala talagang problema dahil para sa akin, kung saan niya mapapakita yung best na pwede niyang pakita sa kung anong field, dun siya. And yung nanggaling naman sa kanya, na yun na decision niya. So, okay na din. Challenge kay Ryzen is magpe-perform siya for both groups. Same with Nicolas. So, ready na ba tayong lahat for our next activity? Ready na? Ready na? Ready. Okay, so for our next activity, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng cover song. Kailangan ko ang tulong nyo para pumili ng kanta na ka-cover natin. Okay, so ito ang mga listahan. Tignan natin. Dahil sa'yo lang alam ko eh. Okay. Isa lang kasi ang song na ipe-perform na nating dalawang grupo. So, kailangan Ano ba natin... yung gusto niyo, guys? Slow song ba or mga pang-chill lang or yung mga fast song? Alin yung alam nyo? Pero yun muna yung alam niyo. Alam mo na dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Oh, yun na lang. I think familiarity din po dun sa kanta and ayun po, naging collective naman po yung decision namin na yun yung piliin. Not gonna lie, yun lang yung alam ko sa listahan. So I was hoping na yun yung mapili and thankfully enough napili siya. Mostly, lahat sa amin, yun yung pinaka-familiar na song. Tsaka, maganda rin yung musicality ng song. Well, since given lang kami ng minimal time para mag-prepare for it, medyo naging challenging pero ano naman, kaya naman. Ang ginagawa ko kasi nun, pupunta ako dito sa group na to, pupunta ako sa group na to para mas marinig ko kung ano ba yung gusto nilang gawin, ano bang output na gusto nilang marinig. Para pareha sila, mayroon akong magagawang something nice. Kinakabahan po kami kasi same song lang pero yung kanta naman is madali siyang paglaruan. Yung preparations na ginawa namin is unang-una, nag-usap-usap muna kami, mga kanya-kanya kaming suggestion. Lahat, trinay namin. Tapos, para sa akin, mahirap pag-usap lang. Parang mas sa akin, mas prepare if meron ng mga instruments. Wala po kaming pinaka-leader talaga na nagpa-facilitate. Ang secret weapon taga namin si Cedric. May laptop. Taga-mint po to eh. Yung tuition nito mahal eh. We just went into jamming, tas batuhan na agad ng ideas. Like, lalo kami ni Sam kasi mahilig kami sa mga live arrangements. So, tuwing magkaka-ideas, isusulat namin. Tapos ayun, nagets naman ng mga bandmates. Enjoy naman po. Pero may added pressure kasi short lang yung allotted na time to make a cover. Pero we were able to come up with something half decent. Galing both groups kasi may kanya-kanyang style talaga.
Pero tandaan mo, Nicolas, mas magaling ka. Kasi dalawa tutugtugan mo. Sa style nung song na kinover namin, magkaiba eh. Kasi sa isang band, meron kaming parang naging musical director na, kumbaga, siya yung nag-arrange nung song. And doon naman sa kabilang band, parang free kami lahat na kung ano yung gusto naming gawin na magpapaganda dun sa song na ginawa na. Ayun, nalaman ko na may kanya-kanya pa silang style at atake na gustong gawin. And may kanya-kanya silang gimmick na gagawin para ma-highlight yung mga instruments na piniplay nila. And ayun, excited ako na marinig kung ano bang kalalabasan ng mga yan. Lord, please guide us. Yes. Please help us remember our parts. At alam naman natin lahat, confident tayo kasi nakapag-rehearse tayo ng ilang beses. And most importantly, let's have fun. Amen. And thank you po. Amen. Amen. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na sa tuwing nandito ka. Sa tabi ko, aking piliw, di pa rin ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo ang pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo ang pagmamahal na higit pa sasapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko na sobra na sana'y tanggapin mong aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag sa buhay kong ito na dati-rati ganito na kay ligaya. Tanggapin ang regalo, mga roses at soko. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Galing! Ang tanong ko lang, hinayaan niyo ba si Sam na to drive the band? Parang siya yung ginawa niyong mag-direct for the meantime sa inyo? Tama ba? Actually po, medyo, pero collaborative effort pa rin. Pero, kasi kung ganun yung nangyari, tama yung decision yung yun na si Sam ang pag-driving niyo muna for the meantime. Kasi si Sam ang medyo seasoned eh. Sobrang okay siya. Pero may mga naririnig kasi akong sumasapaw. Kumbaga, dapat kino-consider natin yung di ba banda kayo eh. So pag banda, dapat kino-consider niyo yung bawat isa. Kino-consider niyo yung singer niyo. Kasi parang may pakiramdam ako na parang may mga gustong sumapaw. Pero performance-wise, areglo, lahat okay ako, magaling kayo. Yeah, ako naman, same comments lang na syempre along the way, mas matututunan nyo pang magdikit together, di ba? Kasi first time nyo mag-perform ng magkakasama. Pero as a correct naman. As a first performance together, may areglo na yung may bagsakan, di ba? Tapos nag-modulation pa. Yeah. Galing eh. Kaya nakakatawa. Ayos.
So, ang gusto ko lang malaman sa sa inyo, anong nafe-feel nyo dito sa grupo na to? So, ang nafe-feel ko po sa group po namin, yung every member po is sobrang talented po. Lalo na sa mga instruments po na hawak nila. And ayun, lahat naman po nag-shine na ayun, nakikita po talaga yung galing nila sa instruments po na hawak nila. I think nung nag-umpisa kami, lahat kami may sarili-sariling style, may sarili-sariling idea. Pero nung narinig na yung collaborative presentation namin, parang we all agreed kung saan kami pwesto. And given the circumstances, I think I'm very happy with how we perform. Sam, as the MD for this performance, how do you feel about your bandmates? Actually, hindi nga inassign parang nagbida-bida na lang ako. Pero yun, siguro may license to naman siguro. Yun nga, sabi ni Sir Ray, as parang mas seasoned musician sa ating lahat, I took the initiative to drive the band. Buti di kayo nalito Amen. Siyempre, Jello, ikaw. Dapat. Ang galing nila. So, nag-enjoy lang ako sa ginagawa namin. Feel ko lang yung mga tinutugtog nila. Ayun. Nakikita ko naman sa performance na to na ganun yung nangyari. Diba? Happy ka dito? Yes, happy naman po ako. Happy ako sa ginawa nila lahat dahil first of all, gusto ko pong pasalamat sa kanila lahat dahil lahat sila talagang nag-effort para abutin yung mga pangarap nila. And lahat sila deserving sa gantong ginagawa. So, good luck po sa mga panelists natin kung paano kayo magde-decide later. Pero proud of you guys. Ang gagaling nyo. Ganda. Congratulations. So, ayun. Ang may papayo ko lang sa inyo din, tulad ng payo ko kanina sa kanila, ito na yun. Kaya enjoy nyo yung pagpe-perform, enjoy nyo yung tutugtog. Dahil makikita ng mga panelists natin na magre-reflect kasi sa kanila na nag-enjoy sa ginagawa. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kompleto na sa tuwing nandito ka. Sa tabi ko o aking giliw, di pa rin ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang matapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na hindi pa sasapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Sa bawat araw na haharapin, gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, at basta't nandito ka, ako'y liligaya.
Yung pag-jam with Jello, mas lalong gumanda yung ano namin, kumbaga chemistry ng band. Swak na swak talaga. Siguro po mga solid 8. Hindi po siya perfect, pero nag-enjoy po kami. Masaya po kami habang tumutugtog na hindi po namin nainda yung mga imperfections, yung mga mistakes. Ayun, nag-performance naman namin, para sa akin, okay naman. Yung importante sa akin, nag-enjoy kami lahat, tumutugtog. Ako nahahalata ako na you're having fun performing. Comment ko lang, syempre naman to kung kayo yung mapipili na grupo, alam ko mag-improve pa naman to pag tumagal kayong tumutugtog together. Pero ngayon, very rough, pero fun. Alam mo yun? Ako naman, parang same nung comment ni Gab, no? Parang, andun yung saya, andun yung fun, andun yung musicality, no? Nag-enjoy kayo and all. So ako lang talaga yung yung pagiging tahi niyo sa bawat isa. Kasi talagang may mga parts pa rin na nararamdaman kong nangangapa pa sa hawak nilang instrument. Kahit masayang-masaya na, like having fun na, pero alam mo pa rin dapat yung space mo na hanggang ditong DB lang ako kasi sinasapawan ko na yung singer. Ganyan. Okay? So, very important sa banda na kahit anong gawin nyo, mag-solo kayo dyan, whatever, pagbalik ng singer, dapat naririnig yun. Okay? Kasi baliwala, magiging instrumental band kayo kung mas malakas yung banda kaysa ron sa vocalist. So, yun yung pinaka-comment ko lang sa inyo, yung volume. Na minsan hindi ko na naririnig yung singer. So, the next time na gawin nyo ito uli, think of each other. Hindi lang in terms of areglo, volume napaka-importante. Okay. Pero same question as from the other group. How do you feel about this group? Yun nga, una po, katulad ng observation nyo kanina, nakita ko talaga nag-enjoy sila sa ginagawa nila. And kanya-kanyang, na-highlight naman yung kanya-kanya nilang skills kanina, as you can see, as you can hear. With Group B, ang naramdaman ko sa Group B is, syempre, iba yung level ng professionalism ng Group A. Sa Group B naman, na-enjoy ko siya Na-enjoy ko siya na para kami nagja-jamming lang, para kami nag-ano. Pero yun nga, nagkaroon talaga ng edge ang Group A. Kasi nga, mas sila, mas malawak yung pag-unawa nila when it comes to music. Okay. Pero sa inyo lahat, salamat dun sa portion na binigyan nyo ng highlights yung bawat instruments. Very important din yan na kahit naman anong gawin natin, this is still a competition. Or isimplify na natin na Battle of the Bands ito. Thank you. Thank you so much. Thank you so Salamat. much. Thank you, everyone. Good job, guys. So, unang-una sa lahat, for bass guitar, Nicolas, obviously. Congratulations, Nicolas. Yung sa performance ko, feeling ko, yun, okay naman siya. Ginawa ko naman din yung best ko para sa dalawang bands, para fair lang sa lahat. Natutuwa ako dahil yun yung napunta kay Nicolas and I think deserved niya yun na siya yung mag-bass. For the keyboard naman, kailangan ko pa ba sabihin to? Siyempre, Sam, take your spot, Sam, for the keyboard. Sa drums, yun nga, na-mention namin na a drummer is someone you should be able to rely on. Yung drums, andyan siya para umalalay doon sa buong banda. Ang napili namin ay si Cedric. Coming into this, medyo hindi ko alam i-expect. Hindi ko nga alam na magkakabanda ako. Like this whole time, kala ko session gig lang siya. Now that I have a band, I'm excited because I've never been in one. Okay, sa guitar, Michael, Stephen, Neil, and Martin. Kasama rin si Risen, tama, di ba? Oh. Sa akin, as a guitarist,
Walang problema sa akin yung skill nyo. Ang naging issue lang is kung sumuswak talaga kayo dun sa grupo na binubuo namin with Jello. Ayun, okay? So, ang pinili namin na bumagay hindi dahil magaling. Ang pinili namin na bumagay dun sa band na binubuo for Jello. Ay si Michael. Michael, take your spot, man. Yung una ko pong reaction nung in-announce po na pasok po ako is hindi ko po alam kung ano po i-react po, to be honest, kasi hindi ko rin po in-expect na ako po yung pipiliin. And nung nalaman ko po na ako yung pinili, syempre po merong relief. And at the same time, meron din pong konting pressure kasi iniisip ko po kung magugustuhan po nila yung gagawin ko sa banda. Naisa pa tayo for guitar Actually, Ryzen, for the meantime, siguro, floating ka muna. So, antayin mo yung tawag namin kung pasok ka sa banda or hindi. So, floating ka muna ngayon. For now. For now. Okay. Siguro hanggang ngayon po ang nafe-feel ko po na parang di na po ako matatanggap since simula po talaga nung start po, sobrang dami na pong conflict na nangyayari sa journey ko po here. Na palipat-lipat po ako sa drums and sa guitars po. Tas pinag-decide nga po if ano po yung gusto ko. And ayun, talagang overthink po malala. So ang nafe-feel ko po talaga ngayon, talagang may overthink po. And talagang, siyempre po, nandun po yung sadness din since floating pa nga rin po and not sure pa po if makakapasok po ako. May hope pa rin po. Talagang dinadaan na lang po sa prayer. Hindi ibig sabihin na porque hindi kayo na nakapasok, hindi kayo magaling. Magagaling kayo. Kaya po ako na lang po is nagka-expectation po sa akin. Even though na mag-agree din naman po ako sa magiging decision nila. Ayun po, naging emotional na lang po konti. Yung tumatakbo sa isip ko is there was really no expectation. So kung di ako tawagin, okay lang. I'm going to move to the next project. Marami naman akong na-experience na bagay and I know na hindi lahat para sa akin. So it was a great experience in talking to everyone dito. Dahil dito sa sa competition na to, na nakita namin mga panelists na sobrang talented nyo nga lahat. Hindi kami magdadalawang isip na tawagan kayo kapag kailangan namin sa production. Keep doing what you're doing. Huwag kayong malulungkot kasi part pa rin kayo ng ng ABS-CBN Music. Experience ko sobrang saya kasi yun nga, may mga na-meet akong mga bagong musicians na magagaling musicians, nagkaroon ng kaibigan na mga tapos may mga na-meet din po akong iba't ibang artists. Probably po, tutuloy ko lang po yung pagbabanda ko, yung paggagawa ng music. Parang tuloy pa rin po yung passion. Nung sinabi po nila Sir Ray, nila Sir Gab, nila Sir Rox na this is not the end, it all made sense na ako nga, baka hindi ako fit doon sa banda binubuo for Jello. Sobra po yung hope ko that even if walang lumapit na opportunity, I'll make sure that I'll be the one to find those opportunities. Kasi po, pag walang dumating, edi wala ka na gagawin, edi parang wala dong mangyayari sa'yo. Congrats pa rin, di ba? Correct. Yeah. Good job. Good job, everyone. Lahat ng mga contacts nyo nandito sa amin. Anytime, katulad nga nung sinabi nilang dalawa, anytime na mga ilangan yan, tatawag kami sa inyo. Okay? So, maraming salamat sa pagsali nyo. Okay? And congratulations. Yes. Pa rin. And ako naman, para kay Isaac, Leana, Stephen, Martin, and Neil, nakikita ko yung sarili ko sa inyo dati. Kaya sobrang natutuwa ako, nakikita sila lahat. Dahil katulad nyo rin ako, hanggang ngayon, nangangarap na maabot yung mga gusto natin gawin sa buhay. And gusto ko lang sabihin sa inyo na tulad ng sinasabi nila, hindi pa to yung huling beses na tutugtog ulit kayo. Dahil malay nyo, ano lang to, redirection into
into something na mas maganda o babagay nga sa inyo. Maraming salamat. Sobrang happy ako na andito po kayong lahat. Sa mga nag-effort, na nagdala ng mga gamit, yung iba kasama pa yung mga magulang nyo. Andyan sila Sir Rox, si Sir Ray, Sir Gab, para tulungan kayo. Mahalin nyo in the future, di ba? Siyempre, nakita na nila kung paano kayo tumugtog, yung mga kaya nyong gawin. So, di ba? Correct. Jello, you may join your band. Well, ang tagal na nating ang pinaplano to. Ayun, natuloy na. Kaya sa akin, hindi pa rin ako makapaniwala na eto na yun. Eto na yun. Pero, kahit hindi ako makapaniwala, kailangan kong itatak sa utak ko na mag-ready. Mag-ready for what's next. Exciting to dahil madalas po ako mag-isa nagpe-perform. So, iba naman yung feeling na may kasama ka at iba yung energy rin na naibibigay kapag pare-pares kayo ng gusto na ginagawa. At the same time, pare-pares kayo ng gusto magbigay ng show para sa tao. Iba yun. Paplano tayo. Una, ano ba ang direction na gusto natin puntahan? Ano bang klase ng music ang gusto natin iparinig sa mga tao? We kind of had a direction of where we wanted the band to go, how we wanted to sound. Magkakaroon tayo ng mga bagong kasama sa banda. At kung sino sila, malalaman natin. Uy! Uy! Nagulat ako and masaya rin na nadagdagan kami ulit ng ka-bandmate. Hello po! Hi, Jugs! Nice to meet you. Nice to meet you. Nung pumasok po si Kuya Jugs, syempre po medyo na-starstruck po ako kasi malaki po yung pangalan niya sa industry po ng music and madami na po siyang contribution.